So yun guys, dito kami ngayon sa bundok. Nag-aayos ng tubig. Bali wala kaming tubig sa bahay. Tapos nakita namin dito, parang nabutasan yata dito. Oh. Walang dumadating doon sa amin. Talian ko na lang ito, tapos tignan namin doon sa kanya, sa puno. Butas. Butas. Papa, wala na yung kanmo. Talian natin. Sabi mo, hindi kanya natin. Balikan ko na lang ito. Papa, pulunta ko doon sa tubig. Hindi ah. Hindi mabasa. Matutumbag ka doon. Oh. Yakin na, tignan natin doon sa kwan. Sa puno niya. Kumaya? Doon sa bubon kung maraming laman. So guys, titignan namin doon sa kwan niya. Doon sa balon kung maraming laman. So yun guys, nagpabuhat na ito. Surot-surot ngamin. Sulo pa si papa ko. Wala kasing Tubig. dumadating sa bahay na tubig. Wala kaming gamiting panglaba. Panglaba? Oo. Oo. Opo. Opo. Kapagod. Balik kami lang dalawa ngayon guys. Dati nung huli punta kami dito, marami kami. Dito na, malapit na. Saan na yan? Baba mo na ako. Mamaya. Dito na tayo. Oh, malapit na tayo. Ha? Kapagod ka naman. Napagod ako. Ano ko, may butas pa pala yata dito. Saan ka galing tong tubig na to? Tara. Saan? Pagod. Pagod si Papa. Pagod kami. Papa. Papa, may kisiri. Yan, pinagkuhanan din nila ng tubig nila. Dami na palang hose dito. Oh. Oh, dito ko na, titignan ko doon. Oh. Naulog. Oh. Medyo marumi na. Diyan ka lang. May piso. Pero marami naman. May higop pa yan. Papa, dito lang ako. Pang wala ikaw. Ikukunin ko yung kan mo. Ayun. Wala, hindi umihigop. Paputol ko ito, Papa. Muna natin. Namatay naman. Hey, namatay yung mula sa atin, Papa. Yun guys, mukhang okay naman. Hindi lang humihigop.
Tsaka ako nalinisan to guys. Basta ipahigop po lang muna. Tignan natin dito. Papapunta ako dito. Sandali na, sandali. Halika na, tignan natin yung hose natin. Sandali, sandali. Ito. Walang laman. Yan. Ito yung hose natin. Walang laman talaga. Oh. Dito na lang. Putulin natin dito guys. Sandali na. Dito ka sa taas. Dito ka sa taas. Matulog daw siya dito guys. Tutulog ako dyan sa'yo. Hindi Dito ako matulog? Ha? Ano, ayoko dito. Pang iwan mo ako dito, wala na ikaw po dyan. Hindi kita iiwan Wala nandun akong putjing Sobrang higpit ng pagkakatali guys. Bilis mo na papa. Pahigop lang natin konti. Para kon. Ayun. Ayun. Ayan. Yan guys, lumalakas na konti. Dito ka sa likod di pa. Sige, mabasa yan. Yun. Gugus. Dito ka, hugas ka dito ka yung paa mo. Yan. Okay na. Malakas na pa. So yan guys, malakas na. Balik na natin. Na. Tali na natin. Hirap kasing walang tubig sa bahay, walang pangligo, Pangligo. pang araso ng kanin, Palasong kanin. panglaban ni mama, Panglabay ang mama. pangligo ni Putjing. Paligo ang puting. So yun guys, Jesus. tingnan natin dun sa unang pinagputulan natin. Meron na. Uwi na tayo, papa. Opo, uwi na tayo Inayos lang natin. So yun guys, meron na dito sa pinagputulan natin. Hindi pala humihigop doon sa kanya. Puno niya. Yung unang inayos natin na pan, hindi pala sa atin yon. So yan. Dugtong na natin. Lakas. So yun guys, update ko na lang kayo mamaya pagdating natin sa bahay kung meron ng tubig doon. Magmotor kami. Tara na. Ini yung susi na natin sa'yo. Yung susi. Ayan guys, pauwi na kami. Yung susi ng motor namin. Naiiwan pala dito. So yun guys, update ko na lang kayo sa bahay. Motor magaran mo lahat natin.
So yun guys, nandito na kami sa bahay. Malitignan natin kung meron na dito. Tignan natin kung meron ng tubig. Oy, meron na. Success yung pag-ayos namin guys. Medyo madilim nga lang dito. Ay, malakas. Kararating niya lang. Ayun, meron na guys. Malakas na, malakas. Yan guys, hanggang dito na lang video natin ngayon. Yan guys, ingat, God bless. See you next video. Bye bye.